guys sa park near home. But pag mag-bloom na talaga siya guys, yan. So wala pa siya masyadong guys. Like, walking si Waffle. Yan yung puno guys ng cherry blossom. Dati guys, dyan si Junjun nagpo-play. Hoy! Come baby, come. No, it's dirty. Yan yung cherry blossom guys. May flower na siya, but konti lang. Thank you sis. Hi Ginas. Hello. Nagpa-relax jud ko sis kay nalipong na jud ko sis. Sis kani isa ko aning gilaag ni. Awa sis. Next week sis, daghanan ni siya sis. Yan sis. Mana yung punuan sis. Salamat sis, Ginas. Buang world. Oo sis, kay 50 na akong kapuya. Malibat pi ako. Sis Yes, super nice. Napon siya din si samok-samok. Sis. But sis, next week punta kami ng park sis, yung malalaki yung mga puno talaga sis. Wala pa sis, pa ni siya, next week mag full na yun yung bloom. 1 week pa ni siya sis, pag once gani na mamulak ni siya, 1 week pa ni siya mag O diba, live na live yan mga sis. Sis, daghan kayo kuan sis mga bahay dito. Dati sis dyan si Junjun sis magtuya-tuya siya dyan ay magpalikit. Samo kay si Wapol oy. Ako aning gilaag sis kay unya magdentist si Junjun. Oh sis, dili siya mamatay ang iyang kuan, dali ba kaayo. Na siya punuan. Naadyoy park din sis na grabe gyud ang iyang bulak, grabe kadagko. Ang amaw. Gusto si gawa na siya taman oy. Ano yung punuan? Alibang na po na siya, kapoy kay kuha. Sis. Uy sis, wadyo ko nakatulog sis, kay gihuman ako ang listahan, kay nalibat yung ko ay. Uy, mauni mga apartment din mga bag-o na siyang kuan, di ba sa tuwa kay bad luck sa tuwa ang black na kuan sa ilahan, normal ba na. Chinas. Hello sis, mata lagi ka sis, so aka nag-ML. Ginas, so aka nag-ML. Waffle Samo kay siya oy. Gani sis. Nagmata pa lagi si Ginas. Alessia. Buang world. Wa kay duty sis. Awat awa. Uy, dati sis katong baguhan pa ko dinhi ako mag-imot-imot na park. Dili pa ko kabalo mag-Japanese sis ba dinhi ako maglingkod-lingkod katong kaming ang edad ni Junjun no 5 years old pa ayab. 5 years old pa ang edad ni Junjun, dinhi ko mag-imot-imot. Kapoy katulgon kay ko sis.
Katulgon kay ko pero gi-walking na ko si Waffle kay after na mo mag-walking sis, maligo ko din siya pod pagwapahan nako. Kay unya kuan kapoy kay ko sis sa tinuod lang. Sayo kay ko ni mata pod alas 6 before mag alas 6 kay si Uncle no mumata na ba alas 6 ba na dito kay ahead ba sila. O dili wa char sis. Musig nabuang sis kuan sis kanay diri ko mag-imot-imot sa una lingkod din ha di pa ko mag Japanese. Wingo kayo sis uy. Pero dito sa Pikas na park dahak tao mahadlok ko dinhi kay mag may abak ba. Kung mas mahadlok lang tao sis. Mas mahadlok tag buhi. Yampo ato na sila. Masig na mini pod kalipay mo niya sis anong gawas. Hi Laya, funny vlog. Hi sis Laya. Mga gwapo kay mga balay din sis, mga bag-o man na sila ang balaya. Dan din na ang kaning ang highway. Di man ko ganahan gud sis kana ganing na ako'y lakaw. Dili ko ganahan sis kanang na ako'y lakaw unya. Dili gani ko na yung jacket na bilin. Dili ko ganahan sis kana ganing na ako'y lakaw unya. Kanang daghang ko naunaon. Tamaong gihuman jud ako ang trabaho sa ato ang you know na sa to ang balay kay nagkalibog-libog ang numbers. Di ko ganahan anong mulakaw sis unya daghang kong naunaon gusto ko pa kanang plus star. So karon wala ko naunaon sa Pikas na lang unya to sila kaya easy raman to. Kay si Junjun unya sis magkuan siya. Dibi mi ha. Si Junjun unya mag-ano siya sis magkaning dentist then mag-dinner pa mi sa gawas. Ang balay sis Mao ni favorite. Mo sig amaw sis Majud ni siya. Amaw na mi doktor ning bataan ni. Balay ni sis. Ini okay lang magkamera din kay wa makay tao. Ang una jud siya uy wa kay batasan ay pag una kay manner ha. Why manner? Uy wapon. Ayo. Masig mini jud sis mo siya kanang masyagi kanang gihangol-hangol og laag. Ihi na po na siya din ha. Sige na siya bisan di na siya kaihion masikik panghihi. Laog kaayo kuan kay pang simhuton mo na nila sis ang mga pwesto. Kani sis mga old village siya din sis. Orange Vlog. Hi sis. Sino to si Orange Vlog? Bahay mo to siya sis Orange Vlog. Among iro. Lagi sis. Mingaw kay din sis. Di ka pwede magsaba-saba. Uy, hala dalibang yun siya sis. Uy, siya batosan sis. Kaon di ko hintain niya sis. Asa sis ha? Kaon ko na yung hintain. Okay. Kunin ko yung hintain niya sis. Kasi may mga kamera. May dala ko nito sis. Yung bag na iwan ko. Nagpupo si Wapol. Uy. Nagpupo yung ano ko sis. Aso ko sis. Atay ka Wapol. Pagulat. Uy. Uy, piskot. Kinuha ko yung pupo niya sis. Kasi may mga kamera dito sis. No, malalaman nila kinsa yung mga aso na pupo. Kasi minsan sa TV ba may kamera. Makikita nila yung mga pupo ng aso hindi kinukuha. Arns Vlog, thank you sis. Sis Arns, pa-comment nga ng ano any video ko para balikan kita later ha. Thank you sis. Hindi nga ako sis.
Oh. Yan yung mga lalagayan ng basura nila. Uy, ate ka dito ka dito. Ay! Uy, kiat kis yun sis. Oh. Oo sis, pulutin yun sis. Okay, patay tayo sis. Uy, bulutin talagang aso ng mga tao sis. Kung na-issue tayo sis. Napak-ano nila dito sa mga ganyan-ganyan. Si Wapo lang yung askal. Yung mga ibang aso dito sis, nilalagay talaga ng stroller talaga sis. Gatay sis. Bago pa ako dito sis, sabi ko ba, lagi-lagay nila na sa stroller na ano ay. Akala mo ano sis, gatay sis, aso pala. Yan sis yung mga old apartment. Bigyan natin si Arns Vlog ng jacket from Japan. Yan sis Arns Vlog, may jacket ka na from Japan. Pretty smile. Hi pretty smile. Uy, nahingal ako mga sis. Sino to si pretty smile? Kaninong Ninja Turtle. Ay, family kasi Vlog. Kumusta ka naman sis? Oy. Mavis, ay ikaw pala to sis. Dami ng ninja ni Sisi oy. Nahingal ako mga sis. Oh, uy mga sis. Uy, chika ko sa inyo ha. Yan yung mga trabaho ko dati sis. Ganyan yung mga trabaho ko dati sis. Yan, nagsisipalit ako ng mga bottle sis. Mahal yan sis. Mahal yan siya. Yan yung trabaho ko dati sis. Magsisipalit ng mga ganyan. Pero hindi siya madumi. Nasa recycle shop. Wala akong artist oy. Kay dito sis ang trabaho ko dati sa Japan sis, basurera ako sa Japan sis. Pero bungga man yung mga basuran lad to sis. Ay, ano yung chika nyo? Ang chika niyon. Oh, dito na. Asa lang, basahin ko muna. Salamat sis. Uy sis, may yaman. Uy, bungga dito sis. Pag magtrabaho ka ng basurahan sis. Kung alam lang ninyo sis. Kasi ang dami mo dala sa bahay. Nag-walking kami ni Wapol. Uy, uy. Ano, may sinabuang eh. Yan sis. Wala pa kami nagali sis. Nag-walking pa kami ni ano. Salamat Arns Vlog, Ginas. Nang mata lagi si Ginas, milagro. Bebe, sika. Ang tiil ni mo. Ang tiil. Mahirap talaga sis, kaya mag-apam na kayo dyan. Mag-apam kayo ng hapon sis. Yan yung pinakamadali. Ako sis, wala na akong apam sis. Expired na yung apam ko sis. JG Connell, hi! Pasensya na kayo ha, nag-live si Waray ha. Alam niyo naman. Nagpa-relax ako mga sis. Ay, nahingal ako mga sis. Oy. Atay lagi sis. Sana all may apam. Ito lang yung apam ko sis. Oh. Ano pa kailan mas wala. Ihi daw. Ihi diha. Alam niyo sis, ano yung science explanation? Charap. Yung explanation nito sis, yung mag-ihi daw yan sila sis. Pag mag-smell yan sila mga sis. Meaning, gusto nila sis, sila yung mas strong na yung ihi nila. Oh. Hoy, Wapol, dirty. Ay, dirty na lagi. Gahi siya ulo sis. Uy, gahi kag ulo. Tigas ng ulo mo. Ito ka, huwag kang ganun. Mahiya tayo sa mga viewers. Sayang yung wifi nila. So anyway mga sis. Ganun daw yun mga sis. So dito na tayo sis. Actually, pabalik-balik na to dito sis. Uy sis, may chika ko sa inyo mga sis. Pag ganyan ang mga bahay mga sis. Yan, bungga yan mga sis. Mayaman yan mga sis. Pag ganyan yung mga pader-pader. Mayaman yung mga sis.
Lalo na yung mga may dragon yung mga ano bahay nila. Ay naku day. Oh. Naglakad-lakad kami sis Kasipi. Ay naghanap ako ng apam. Sana all may apam sis. Uy sis, ihi. Sige na mo siya pangihi sis. Sing nabuaw sis. Ihi siya ng ihi sis. Kahit wala nang lumalabas sis. Ang itong aso ko nung may pagka-waray din tong amount na to. Oh. Uy, yung boses, huwag kayong ganun ha, huwag kayong ganun yung boses. Ayan mga sis, supermarket yan siya dyan. Mahal yan siya, just mahal. So, skip, pass. Pass tayo sa mahal mga sis. Mahal yan. Ay, wala sis, tigas na rin ang ulo niya sis. Waffle, I told you. Don't go there. Char, English. Patay na. Wala sis, may ano sila sis. Uy, tingnan natin, pagparitis tayo sis. Wala, ambulance yan siya sis. Labungga talaga sis. Ano yan? Iba talaga dito mga sis. Pag may mga emergency ambulance, magpaano talaga yung mga ano sis, mga sasakyan. Yung tawag nito, giveaway talaga yan sila sis. Sa atin sis, hindi mo ligsan sis. Hindi talaga mag-giveaway sis. Yuti ay. Ay, wapol. Sunog yan sis. Yan. Ambisyoso din si Wapol sis ay. Parang ganyan yung car ko sa Pinas sis. Ganyan yung look. Simple lang. So mga sis, balik tayo sa mga orange. Balik tayo ito sis sa cherry blossom. Alam ko naman na bored na kayo sis. Wala tayong mga choice. Kailangan natin mag-watch. Charot. Ito yun sis. Andito na tayo sa cherry blossom. Andyan nga mga sis. Andyan. Mag-uwi na kami mga sis. Ay. Oh. Yan sis. Mag-uwi na kami mga sis. Kasi yan. Pwede smile, Maris Cabador. Pag may mga dumadaan sis, yung boses ko sis, quiet lang. Kasi titingin yan sila, bakit nangingay ko? Ano na ako sis, nahilo na. Oo sis. Naman ko sa syudad. Medyo dili kami doon sa airport pero domestic flight ha. Ang international flight sis dito sa Kuan, Fukuoka. Di ko mag-upo sis. Kagapoy na upo-upo kanina ako inupo oy. Kanina ako mag-inupo sis. Mabigat kasi si Wapol. Patapos na din to sis. Ano na. Mabigat to si Wapol. Alam nyo, kahit ganito na itong impacto na to, kanya impacto na yan. Yan, sa lahat na impacto sis, yan lang yung nakakawala ng lungkot. Yan yung impacto na yan. Yan sis, bagong place para apartment. Mga bahay. May garden sis ba? Sis. Ganda ng garden nila sis. Ang sarap na kawan sis. Bawal manakaw dito sis. Oh, may mga garden din sis. Hi sis. Night traffic sis. Uy, dun sa sis. Dun talaga sa mga highway na talaga sis. Kaso lang organized na talaga sila sa Japan. At saka follow rules talaga sis. Impacto. Kasi sis, alam niyo mga sis, by points kasi dito sis, mga sasakyan. Kung magkamali ka sis, besides sa bayad, makuhaan yung points mo hanggang kunin nila yung license mo.
kaya yung mga tao sis, takot sila ma-aksidente. Hi, Cram Chris. Hello. Magandang shout out. Yan sis. So, ito yung bahay namin sis. Orange Vlog. Ito yon. Yan. Yung malaking bahay yan. Charot. Yan sis. Anong to siya sis? Yan yung place namin. Thank you, thank you. Diba? Yan yung place namin. Ano to siya sis? 100 years na to na. Ano sis? Kasi old village. So yan yung ano sis. Name ng company ni ni Manoy. Okay sis, thank you. Yan sis. Yan sis. Dito na kami sis. That is sis. Yan. Hello, Sunali Squad. Dati sis, dyan ako nakatira sis sa malaking bahay. Ngayon, may sarili na akong sis. That's my car. Char. Yan yung mga panty ko sis. May mga panty dyan sis. Ganito sa Japan sis. Yan. Pag baguhan ka na driver sis, may ganyan yan siya dito sis. Yan. Hi sis. So, huwag nyo na tingnan yung mga panty ko sis. May mga dyan. Yan yung sis. Tulungan ni Waffle. Ang dami kong mga itsyo sa sakyan ko sis. Sana yung natin batuta. At tingnan nyo. Ayaw kasi yung masyadong artist sa car sis. Ayan. Mga sapatos sis. Lahat ng sapatos. Kung ano yung suotin ko. Papagbahay ko na din yan sis. Yan sis. Small orange. Small orange. Small orange sis. Mga orange ko na maliit. Come baby, come mami. Ito sis, nagtanim na ako dito sis ng yung malunggay at saka yung hi sis, Pam Korea, Kaupayang Vlogs. Ito sis, ito yung may malunggay, may mais at saka kalabasa. Ito sis, gumawa ako ng sis, homemade fertilizer. Mga fertilizer yan sa ubos. Panty ko sis. Hi sis. Anong tanong-tanong dyan sis? Wala nang tanong-tanong dyan sis. So sa likod ng car ko sis, yan si Waffle. Si Waffle yan sis. Tsaka yung plate number is birthday ng anak ko. Ay, ginoo ko. Ay, ginoo ko dong. After mag-walking ni Waffle mga sis. After mag-walking ni Waffle, ganyan yan. Ganyan. Wait lang ha. After niya mag-walking mga sis, punas talaga yan mga sis. Wala rin. Punasan ko talaga yan sis. Thank you sis. Punasan ko talaga yan siya. Dito ka bebe. Kasi madumi ba? Tapos, yan. Ang damit. Kasi madumi naman doon. Oh, sit down. Oh, sit down. Oh, sorry. Sit down. Sit down. Okay, good job. Sit down. Alam niyo yung sit down.
Diyan siya mag-sit down, ha? Don't move. Para ano ba yung mga insekto? After, ano, sis, walking namin. Hindi siya mabaho. Fit, baby, fit. Patintin. Patintin. Nakita ang patintin. Nakita ang patintin, kaulaw. Nakita ang patintin sa dog. Ba, you're put. Ganyan yan siya mga sis. Mahirap pag ano sis, mag-alaga ng aso sis. Cute-cute yan siya sis, pero ano sis, ay, baby. Dapat mo talaga siya alagaan. Mag-ano ka talaga sis, give time. Ay, pasensya na kayo mga sis, kaya hindi talaga ako mag-ano, organic to. Ganyan mag-alaga ng ano sis, ng mga aso. Kahit anong pet sets. Dapat mo talaga silang alagaan at saan susi. Ganyan mo sis. Dapat kasi pag hindi mo alagaan sis, magkasakit yan. Tsaka mabaho. Lalo na pag indoor na mga pet. Pag mga indoor na mga pet sis, ano talaga yan? Need sila alagaan. Dito ako sis. Ako naman isa sis. Kasi hindi wala man. At saka, I feel good kasi naayos na yung problema sa kabilang bahay natin. Ang ano ko mga sis. Nakuha ko doon. Maya sis, 2 minutes na. Patapos na to sis kasi wala pa akong tulog masyado mga sis. Ay. Oh, yung mukha natin sis, more organic yan sis. Sarap na sis. Orange na maliit. Taga saan pala to si Orange Vlog? Andiyan ka pala sis. Salamat sis ha. Crown Chris. Si Sonali. Uy, nag-lunch na kayo? Ako, tapos na ako nag-lunch. After nito sis, ano ako sis, matog. Daod. Oh, 30 minutes na ako na. Char. Magpaganda tayo mamaya, magpaganda. Magpaganda si mommy. Magpaganda si mommy. Nag-module pa daw siya. Nagpaganda daw si mommy, oy. Si Waffle din, ah. Magdamit natin to si Waffle ng bago. Damitan natin ito ng bago, sis. Magdamit si Waffle ng
Si Wapon nag-walking. O sige, sige sis. For Yulisa Aliada. Ay, si ano to, si Pinkavian eh. O sige, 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 sige. So, problema. May problema. Pamamunin na kasis. Oy, thank you everyone ha. Thank you so much. Minsan, nagagalit si mami. Tigas kasi ulo na iba. Thank you for watching. Ginas, Leah's Vlog, Arts Vlog, Cheryl Dumag, Nars Cabador, Kaupayan Vlog, Scrum Chris. Thank you so much. We go na. And arigato. Thank you.